Hi. Dito kami sa Ansa pa? probinsya. Dito ko. Ano man? Kasi mga tao diya adlaw. Dito kami sa probinsya. Luting nila. Hello. Ano nga? Unsa di dira? Nagto hanya was direk ano, kwa direk balibulan dia ito. Yang yun dahil sa imo ha. Oh. Ito basta dili mapili na ako mga butong dia. Oh. Ano ako buyag ko na mo. Balibulan. Oh. Nya, nagan. Naupat sa tuloy ko na ang gato. Gago. Ay kay bawal man basketbulan. Wala naman ang balibulan. Bawal gani. Bawal kay magtapok-tapok. Gagnet, gagula. Sila return namin sa dito. Ito lang ako. Kanos karon lang? Oo, kada adlaw mo rin sabi ko. Wala ang dito, diyan na mo rin. Naganap ko ka. Naon sa wan. Nakabot mo, kay ka. Ito na ba? Patay man ka pa. Pasaka nga ni ko. Ganda. Sasaka pa kay uy, Gagal. Asang halin ni Papa? wala ako nadala na dito. Naka 140 ko. Naka? 140. Nagbuhat na yung kubal din ako. Itong kanan na mo. 140. Napatay na ang Bermuda. Simantuhon ni dito. Papa, namatay ng Bermuda. Arman Jan! Arman Jan! Jampong! Arman Jan! Kural lang! Magkural kay... Di, oh. Kay lusot-lusot ang mga... Para utagit ka dirbel. Ah! Ya di-remote na. Ah! Kwan. No! Di-remote para pagsunod. Ito sa remote. Ah! Okay. No! Sige ya! Tapos ipayos po ng iyang payag sa ano, manok. O na. Sa tao? Ami eh. Ang bot-bot niya ko. Siguro na ito. Gani. Suspiyado kay sa ilaha. Ihatag ni Inday. Ay mo na Tilda. Ihatag. Pakita pa gid niya. Mas papara dali isa. Ay, pakita ba? Ihatag na kay Inday. Mala. Bigyan ka na ko. Ihatag sa mo. Kaya papa ng bulang. Mala. Buong angit. Te, ikambyo ra ko ng bangko, te. O ka ng blue. Kaya mahugaw na gitin tao nagmayo. Pila daw yung padala? Kay Inday na. Papa, bakit
lang sa. Wala tawag istorya mo po ka si Juan. Somebody who cares for the rest of my life. Nagadlawan ka eh. Kay Oppo, kaya nga waya. Please. Nangingi ka dito pa pa? Kampiyon namin kayo, ring blue. Ano na, yun na sa'yo kayo? Electric pa na yun, kung loyalty. Karawa ako ba? Clorox, Clorox eh, o yan o. Kaya nag-blok na ko yan. Kaya nalikuman, puro sa una. Puro na map. Sa'yo, binigay ko kayo na sa gayon. Wala pa may kaligo, ako kaligo. Kanami, ikaw rin sa ate. Bang, dilik ko lisod kayo sa kanan. Sundok siya ano tib. Bang may lansa. Sindukan ko na eh. Ako ng map. Kaya ako kinuha itong sibig dito. Ay, dali, nag-back na dali ka dali. Oo, ako na nagtawag ka. Kaya din mo. Kaya ko rin ko. Niya, kapag yung ko ng tubig, mawala na po na rin. Nang libyo mi sa balay ni Papa kay rang kawa. Wala mo na yung mga sinakpan ka eh. Nasa abilisin. Ha? Asa na yung mama? Asa yung mama? Nakuway, tao na niya. Ay? Baro? Ano yung nadira sila tanan? Isama, me? Gini daw mga bata. Ay, oo, lakaw. Pagkatod sa sakinan. Sakinan nga. Katong kay Sibir. Kung gidala nila ko tubi. Iyan, ay di, dirasa ko nila, dirasa ko na dahil. Ipuli na ito, bitin, masarap ito, ugaw ng tao. Ginapinan mo na! Ha? Ginapinan mo na ko na! Araw, gitanggal ako. Ginapinan ako na katawala. Lagong na lagi kayo. Ginapinan ako na. Yari, balikan ang dala ko. Kasi balik na. Ano lang buwan ako ginapinan ako. Wala ko na eh. Wala kayo daw nini? Na dito. Nasa wasing patong na ko. Ay, spray na rin. Sus naman dahil kamera nag-ano. Sa pag-ano na dingit-ngit man, taka. Yeah, na si Ate Ami oh, mag-ihab manok. Live ba yan na? Ay, live? Video. Gawas it. Ito sa yulik. Madam nga, ari diniti. Wala pa rin mo madam dira. Tigmit eh. Buta na niya. Dito gilit tayo. Magawas ko rin. Dito ka siya. Gayo. Ay, gayo. Ari ko lang yung pamawala ko na. Tayo, lagi may kaya wala yung kuhan ni. Ay, ang kuhan ba? Dalang.
Hindi ba natin panalitan pa? Wala na yung malitan din, eh. Ha? Panulan. Okay, wala. Mga babae. Hindi mo yung naman sa television pa. Alam mo. Wala ng kon. Nawala ng langsa. Hatid ng signal ang bagong channel na ma-enjoy natin lahat. 1GB. Abangan sa July 20. Wonderful! Sexy. Gani. Dungag sa tagpuan, be. Ay, nako, napudpud na lang akong kamot og denial si Papa dito tuwa. Ano ni sarado pirmi ya simuan. Kung nagkuan mo na kutin may kutin, plus Papa te, kay hindi mo inakontak ni Ate Linda, dawag siya. Gani. Hi guys! Naguli mi probinsya kay manguha mi og mag-harvest mi og mangga. Yay! Dara among mangga mag-harvest mi from ang limbisa mi. Ay, nani butong dedera? What ka? Ito lang butong atag na kung tao. No, mag-harvest mig mangga. Nami sa bukid kay mag-harvest og mangga. Na. O ara kong papa. Ha? Kaya kung magtagalog, mauwap ko. Balok. Balok sila. Dapat nakiyan na lang. Hindi, wala yun. Yung klaro nila, hindi mo ito doon. Yung alas dos. Isa naman itong silig. Oy! Ganyan dito. May pakapadaga kang silig. Pa! Ako dito, ako yung silig. Hindi naman katakot. Siyempre, mukha ka, puro na kayo, kapitan niyo. Galingan eh. Kambot ni Amina. Pag-arapon daw. Ako po na sabi, asang konti. Bibili ka lang, Bibili. Ako nakikita ako sa sana sa kanya ng konti. Kanina ako pulipapan. Niya, ako yung
Nahurot na yung alcohol pa? Ha? Nahurot na yung alcohol to ha? Butan di ba kay trabaho di ihok sige naman ko live. Na video te. Mutlo. So bagay gapin mga silong ron. Kabayo. Lako balo. Kamaya mag-ihang manok ko dili. Busy kila babo yung game mo. Ha? Nakaya litson dinadala. Gyan ko mo no. Isang baboy. Kaya dili bakit yung naman sir kay. Dili na house. Taunon siya kag manok. Wala ni sabag manok ba eh magapit ako. Busy yung lababo, mag-iyong manok. Yan o. Murag gugoy mo kayo ni kalabo o. Oh. Kita na di siya nasutot te. Sutok ka karon. Kaya ba? Sutok sa mga kagaral. Dali na. Si Kuha na oy. Mama. Kaya isa ba? Christine. Christine. Kumusta? Nakam. Kaya nasutot. Kaya na. Napakayo sa danon diri pa. Wala makipagsin. Ayun lagi palitan ng bangsi. Palit bangsi. Ay, hindi na pwede sa mga. Naroon mo na siya kabangsi. Nasaan na yung Ha? mga Naroon na siya kabangsi. kuan lang nunuroy. Tilapia ko na. Baga malagi ni balok-balok dere. Mo saan yung balok-balok ni mo dere? Ano yung mapula? Oh, si ikaw. Ay, sa ikaw ba kami mabit? Di mapanood ka ng ganti. Yan ang gawin. Ba natin eh, pang-review na, nag-live-live, bitaw ka? Uy, naman ako, map. Di maniligra ka nila. Tumapa, uy, pinapakit pa. Parang kabisi ba ni Mami? Di na nabulat mo? Ha? Di na nabukuha ang guling. Ano yung color ko? Ayun, okay.
tawag-tawag. Nawag na di pa ko daw. Anda-anda. Tabaw ko tong panuklo. Wala, off na po. Na, baon wala yung cellphone pa. What chairs naman ka mo? Chairs na. Sabi, oras ni mo may charge. Tak? Jadi moral na. Yang wancan hoy yung nagbisa. Diba? Diba? City. Diba? Kaya mo sa hoy. Pabiko ka tay. Ha? I don't know. Eh pag nangugi mo yan. Ay, nga naman si Ikon. Ayun, masuhong. Huwag ko na iyang bodin, ha? Asa, may nga. Lai, lapay ng bibiro, simumahan. Para ko gitara. Wala sa kami. Ay, milagya ko. Uga-uga na. Dami. Basa po. Mapan po ate. Lai, may nakukapan nga. Kumot kay balay pa ko ay marag balay nag-ihaw isa ka butaw. Wakwak. Isa din? Plastic na daspan? La, pila naman ta. Bayo na lang, naman sa mata. Ate, dili man mo ingon, di? Stop. Kapi na po. Nate, mga unta Palang pa ko dito. Dia, musang sarap na kong tidyo.
Masalip na niya. Na, ato bang sa video. Lalo na yung sa gura. Ha? Sa video. Isa mo. Video di mo dira. Asa na, sa? Ako kayo sa bungit. Ay, kadarating ka, nagdukad ko. Mga pita guys! Oh, kapita. Guys, pakarami. Dapat yan. May isa kahiro yung kwan mga kaiman. Tagawas mo ng paksa ni Papa Bangsi. Pwede, ano mag-girip? Kaldiro girip. Iyo nang idagwanok lagi. Ikaw na sa manok. Ano yan, kanon hanto pa niya maghapon dito. Kamu gumagahan may kaon. Mga pisa ni. Abot ko na itong bikot eh. Lumpin lagi ako ang itiiman. Ha? Lumpin daw. Narumpin siguro pagbutang nila. Si Tama man oy. Sa duwa ko nagbalik. Lumpin lagi ako. Ano ko tuwa. Ano na po na. Pero wala na gani. Umanong ako balikan ng kapon. Ang pa sa opisina. Lumpin. Wala sa kapon. Lumpin lagi ako na ay reklamo na ako ng magpis. Lumpin lang. Ang kuha na ito siya. Papa mo na ay ha. Gusto niyo ako dito. Tapos sa kanya tiba mo pa down. What sa kanya sila dapat. Yung magaway sila te lang tingo. Ah, di mga ma. Sige ma, kawa na ma. Amo man na para mo yung president. Mami. Pero ma ko mamuli ko ma ko ma. Unang ka kuya pila ni mo ko sama. Nandun ko ko. Di ba gali? Kada? Sige, nang balik ko. Isa manira ka kamako. Mana na tong balay ha? Bako na lang, may mga sapat. Uli pabaligyan na ito na. May kang ayaw te kay swerte. Swerte mo na rin. Bulti ta butas sa'yo. Papalagpalag mo niya mong suyong panday mo. Tamad ba? Dalutang na si Kapite. Puli-puli ng mga bakterya ba? Ay, dapat kape dito balay, tindakan. Pero siya kape, masuko na. Ate, na ako may kape dito, Tina. Pa-expire na. Ano daw na ako, dibutang niya kuha itrong. Buwa na, dire ako sa kutsarang pulok. Pili nga ng suyo. Dire, asan cellphone? Bagi. Ihawin pa ako manok ludak. Hindi na, matakaw magmanok. Hindi ah, ihaw man ko. Makita ako. Magbumba na lang tagbaboy. Naibaboy pa ka. Ay na, ibaboy na. Kulangan na nahalublas ka? Bago, bungi. Bungi sobra. Sobra. Di ba ka na ipagimaw? Dili. Parera itong... Di ano yun mo? O gani, di para dili ko ba yan munisipyo? Pagkitaan siya kag fencing permit. Mga nag-special, amok lang nga natin. Hindi mo pangitaan kay bakal man. Ang tunay ang day, babuhay. Babuhay na lang. Yan na, ako mag-git, oh. Oo, git. Bakit? Isang hulok, wala ko. Lipog sa kami. Paluwa na lang siguro ito. Wala tayo sa silang mga yun. Kaya wala na ba yung important gobyerno? Paluwa na lang. Kung sa dati?
Men? Ambot ka to kay Lisin mo. 15 sa ano. Siguro na, sa una. Nagwapo mo kayo na kay Lizelle. Taas man. Yung kajungjung ano kaya kajungjung? Di magkano yung ladang maningil kung buwan. Eh, pasan ni FK ko para din sa Krista. Kaspasan, makaspas man na basta na damang materialis. Sila na rin patrabaho sa imo ang balay te. Bagang di man ang bumi anak. Ay, mo na maganda basta kanyang Nanapil pinalit na rin sa kay dilit man ni Mao. ipatanaw. Ipatanaw. Asa mga balay na yung okay? Diba? Apir. Ano sa pulo-mulo? Di sa ito si Urtik pa basta mo to. Muro tilin dito sa FK lagi. Gapon. Buburo ka. Ito, mag-ipo. Buburo ka niyo po to. Sa iyan imong, kabalo sa mga nini. Oo. Mulok-mulok. Dungo, mabukor. Buro kang inong mulok api. Dungo, buro ka pa. Ang istorya ng pulo-mulo. Saga. Silay. Hindi kaya anak lumulo. Basing na dito, Jo, taka. Ha? Gaga nga. Kalau pagkarusok ng okay na. Pulo-mulo ko yung balik. Bumuro sa papa. Dito sa mga na bagmo. Gwapo na to, te. Gwapo na itong planuhan ko. Wapo ko plano ako kung budget ako sa Taiwan. Wala ba ko ka-withdraw ah? Sinangayo na ron. Ngayon din ba? Wala ka pa ako. Buti ko lang ako sa ako na ka. Lai ko sa ako na. Ya? Ano siya? Otso. Lagi. Oo. Ano na? Ano mo di sinop? Hindi ko lang pala yung lupa. Umak ka? Ito. Di ba? Huwag magwakwak pa. Magwakwak eh. Dami ang tip. Iyo. Minta tag. Gusto dito rin. Bayan. Piran. Ito sa inyong balay di ay. Ako'y malit dito. Mingaw. Sino yung balay? Ito sa inyong kabilan. Ay, dito sa inyong balay na ay, naaoy. May mamalaa. Nah, balagay na igdaanan niya ang hapon pa. Wala yung magiging sila. Nagulay. Tawag na ng tubig yun. Ito. Matawag ng tubig. Ay, maglahi ba yung taon? Palit tayo. Sana sa imong tubig bagay, maglahi sila. Pintador. Punta doon. Rato naman yung pintador. Dili kay yung makauban sila dito. Sama ka pa. Diba? Rato naman yung pintador. Siguro. Naman siguro yung pila na. 700. 800. Kapit.
pintador me? Ibu ka pinungon na. Libo kapit? Kuha na naman na. Oo, pintador me. Kusog na lang. Lahat na may pintador. Wala na lang yung pa. Ay, ginagawa daw. Sila magbubuhat. Niya dito. Si Piyot na lang yung kawan na yung gabi pa. Sa magawa ng papat, hindi ako siya. Si Piyot pa. Ano man? Ha? Mamatangkos ka pa ho. Sama? Kaya mamawali lang. Abi siya magaligod yung lobok ko baho. Bo! Bo daw si Bako mas buwan sa iligo. Si Muna pa. Ako na lang dito. Sa? Ang Muna. Sa mukha ko, bahay mo ang hinundan. Ha? Sa mukha ko ng bahay mo ang hinundan. Muna man. Di mga unta ka maluto ng kanono, nay panit, kao ng Maricel panit. Kung initog doon ako bahaw. Giinit pa siya, naginit pa na. Ikaw me? Ami. Ang bakas ang ubad ani, oy, kulog do ka. Oh, nagting. Tanginaan ako tingin mga buling. Lilit na pa. Ito pa. Ito pa. Ha? Kung kinirito na ko. Sige, lami. Paulay, lami. Silang ko magkape at langaw. Saan mo pa? Gusto mo ka? Mas gusto na gud. Na. Ito na. Sabi na kukuan pa. Da kay na ang panit na maligya sa dalan pa dili siya kay kadto gud ihang kuan amo uyab sa ng tagiya ni anang Jimas. Ito gyud siyang malik nga parehang liksuna. Asang duha ani me? Kapin ani? Dito na sa ginok to nagpanit. Wala yung buli mo man na. Ha? Buli mo man to diri. Buli mo yo. Naman tatoy. Yato ako tangi dito. Buli ni yoy. Uy, ta magkuan oy. Mag Wala ba tubig to? Kanina, naay ingon ani ba? Naani siya daghan strike ingon ani para sa bangko mo. Na dire? Na dire? Pero na ko man ko man. Ano na nang bulak ni? Bulak ba nga pinatagdaw na? Kita mo ko. Kanina yo. Kari ba kari?
ninyo din? Nahinga ni Gini po, magamay niya ha. Ay, hindi naman ay Gini mo. Nahinga ni si Polo, kaya ko gumagod. Ay, okay, yun. Kay, di ka mo sa gawas na. Pero ko ito kay Gini, siya buka po. Okay. Ay, dako, ay. Ay, dako lang mo daw eh. Hindi ka ni? Dako. Dako. Naliki lang ako kasi mo. Ito lang ako. Langaw. Di ko ang bagay na pa. Bagay ko. Ay, napadabi na ko. Kaya ko ang lima din na kung kaya dito. Ako, wala lang. Bunga, bago ito. Kukuha ka di ba na ito? Sama. Kayo. Bunga ko yung siguro. Nahilapan kanon pa eh. Ito na lang po mo. Kaya pakuha ng baboy na yun, kaya, diba? Magpuhi po kung sa kabuo. Buhay pa po pa. Kisa may matiman yung tao. Ako. Nasa kabuo? Tama ang gano'n ng baboy. Yan na na siya yung kungkuhan. Bagkuhan ba, pasirita ng hospital, siyempre sa kulungan. Pag gumasunod siya kulungan, Buhay pa po pa. Kisa may bubuhin pa pati. Pero timbre, pabutol pa ang birthday, ako ba na? Iyok, dali na lang eh. Oh. Holyo, gusto timbre, pabutol pa. October, November, December, January. Ay, may pagkao na may. Ano pa? Ito, pinatamoy ba? Ang dagang kay kaglangaw. sino galing mo no? Ano eh? Sa basilasan niya lang Magsitira sa kandila. Dok, naging lago. Kadila. Oh, kay masumba man siya. Kaya kanila. Ay, dito. Ah, na may pangin, ang paro na eh. May lugar, isa na lang kita bukad. Kapat kang lagi ni. Na. Kana naman yung hapos ang daan. Hindi mo nga man ang sinugba, oy. Gusto hindi mo na sarit.
Da, nanginaw ka pa? Ilaw, wala. Kanina, pumanto. Sabon pa. Oo, kanina man. Ilaw, may lambos pa. Ang pagkakamanaw. Kanina, nakita sa kanina pa. Ilang mo, sumapakang manok. Kanina ka ng pakang manok. Hindi lang ito. Ilaw. Papagod. Kasi ito ilapalakaw. Alam ko, pagkakamanaw ito ang alkohol. Madam. Madam. Baka madam. Naku, ang laki na nga po kape. Kung daw siya Kaya naman, bitin ko sa kape. o di naman tagos kape, kay tagos ba ito pagkasa. Abangan mo ta. Hindi, sige daw mo daw ka. Naa. Ito yung mga bata na sila junjung ay lali. Kasi mo ka nito eh. Wida, kaon nito siyang tagad. Nasi, Kuha na ng short pa. nasi. Kuha na na yun. Kuha mo na. Kuha mo na ang dala direct kay shoot. Kuha na rin ko. Ako lang ito. Ano sa rice cooker? Sige mo, upala ko itong punta ng isa. Ayan, basta mo punta. Punta dito ba punta ito? Ano din may sura direct eh. Mong gibutan eh. Sige na. Ano, wala dito Ay naawit. Ang kaning paksi ni Papa may langaw. Magulay yung suri po good. Mga naman itong isda. Gani tulay pa di gani po na pudkuan kayo sa mga yorok. Ito dahil isda. Yung isda tulay. Ito, burot. Burot. Ayaw na mga pirate, mga produkto ng brand, bison. Oo, naihumok mo! Humok pa. Hindi. Uy, linaw ka nag-vlog dire. Nauber na nani. Nauber yus. Hindi lang may kailangan na kaya sa pag- Di ano na lang yung cover ng gita ng mga pipa. Anak ni Jojo. Kaya ka lang ko diyo, baklaon. Tagay ko pa? Bacon? Gampang? Ah. Nora na nilisakan, nandun na handa-handa. Hindi na ko. Ikaw tanong-tanong ko. Uy, tatlo mo bimo. Ano? Pero hindi na mo. Pero masisira isa. Mga gusto-gusto. Hindi ka naman. Hindi sa diriday. Si Jojo na lang yung utan mo hihigdat pa. Higo naman ka mo. Ha? Tay, di na ka na sa ganahan mo kung may ako. Ha? Ako na lang. Hindi man siya ako.
Hindi si Papa ganahan eh. Ako lang ano. Hindi ganahan si Papa. Lagot daw. Wala, ikaw na pati. Ako uban, ino mo mga uban ako. Nga doon ko nga. Kaya doon mga ibang. Hindi ka lang kuwan. Kumain ako kauban ako mga. Hindi ako. Ino. Gusto mo na ikaw ba siya yung tayo? Ano na lang tayo? Gusto mo muna. Diyan muna, sila na lang. Sila pa. Maglumbas na sila. Kanang sungkot. Ano, huli sa magkamang. Wala na lang naminta dito. Lalagay, lalagan. Kasi sa. Sila gira, wala yung tindahan. Iba eh. Ang sabi ko, wala ko. Ha? Kala ko bitsin mo bitsin? Wala yung Inapay wa. Wala pala akong sinapala. Yan ako. Taon na ako. Kanon pa ka? Hanggang pa ka? Maka? Lagyan ay panit lang dito. Gamay tayo. Ano sa may lamin eh? Nagsulod? Ano? Nga na nga padira yung lo. Ha? Nga na nga padira. Nakasunod gamay anang nga taisoy. Mura-mura. Mahal maguday nga na. Tag 500 ka pinoy isa na. Ayan na. Ang bulba ay ko. Ang bulbar. At ba nga naman? Bakit mo na? Unit mo dahil makimakiya na lang yung pato. Asan na yung dito? Marcel? Bani ba sobo? Bani ba dyan balot silma? Kasi wag ka balot silma. Ano mo? Pada kay salamid ba? Klaro na o tanaw ng mga presyo sa kiyaman pa? Charot. Salamin ba? Mata? Ulay maro. Wala eh. Bani ka sa lamin mo? Oo. Klaro ni. Ano yun? Ito bitang din. Kaya ang kanon may kanon bago may o. Gusto ko may.
May langaw, oy. May mga langaw. Ikaw na daw ma. Pon. Wala na ko sa next super kaya natin. Huwag kita doon. Gamay. Paano magsinilas? Oh, order ni Ana. Ay, kumusta ang kubig-kubig? Mag-order ang dako atong na ay free ninyo ba? Ganahan ko ato. Atong na ay free nga. Dahil o kapag nga, dahil free. Sino? Sino? Paano na po?
Wapon na to. Naapa ko up to June, July 1. Gusto kong up to July 1. Luto sa naluto. Pero ang problema kay di madali-dali lagi hato diri. Makuha. Be, sa luto na daan. Ano na kain? Naman na sa dito tindahan sa highway. Saan ba? Layo ako. Ate, wala ka na nila? Layo na. Ha? Ay, katawan na tayo ang balibulan. Bibo na Oh, sa kalok eh, sa kainin. Bibo na kaayo buha ang karon jud. Aw gani na mga alas 10. Ang mga alas 11. Ito po? Kuha sa pulis ang hit. Nanay, pulis na nila. Oo. Wa nila madala ang Bawal mo silang live. Eh, pwede magkabantay. wala kay nagmotor man sila primerong abot pulis na wala na kay uniform. Pagkasunod na dayon nagmotor lang sila. Ano kwarta? Wala kang gidapot-dapot ang mga tao. Ang mitra may kuha. Lalo o sikuan pa. Sa pangayon na katugong tukod niya. Bakal? Bakal, kabugat ato. Bakal. Tumpan nila. Kaya gisunog nila itong basic na ibang lubong sa isip. Batan, batan, no? Bata pa daw. Kaya lang sila. Si, doon kayo sila mo, sila mo. Sanay ka na yung church. Kadaan lang rin ay mag-basketball nila. O mga bulan na, no? Ano ba natin? Ano? Tagal na naman. Ay, nag-report, nga naaday, nagdula daw diha, ka na mga dayo-dayo na. Bawal dyan, dyan. Ay, isa pa? Musta anay man. Yeah. Ang mga tao pag mamusta, kwan ko, anak-anak man. Yeah, siguro, ay nakakita mo, lagi na yung ingon. Bisan pa, kanang may natagakuan kaya ang mga tao puro bisin. Ikaw ta sila ka ng... I-warningan na Oh, ba? warningan ta. I-warningan sila itong last week. Isa ilang warning? I-warningan na daw sila. Nanawag ko si Kuan, si Kagawad nga para unahan ba to? Paramita. Baran logro. Di, katong tambok god. Tambok ang Kagawad. Niya. Oh. Ano kay? Magagin na gini ko bana ko dito. Tapos gikuan na dahil si Adel, kanang gi-warning nga ng Adel, kanang kung pwede distancing daw, tapos ang kuan magdula di taga-diri lang, walay dayo. Sumoto, undag na, walay dayo, pagkaugma. Sus, namagyapay ng anma. Ng mga dayo. Kung wali kay man panuban. O gani, dako na nawalik ko eh. Kami gani, halina mo gani. Pinaka-kuan ko na mo, pinakataas ng halindihan, tag 800. Oh. Kita ka man tao. Nya, baba na mo mga halin, 500. Ito sa matay mo dira. Oo, kusog ang dito kay sa diri kay naaram sa tubangan. Ay. Ano na dahil yan? Ano naging yung karate? Sabi ko, sa ano mo reklamo ang pulis. Nakay nagreklamo ko daw. Hindi ko na Inaasahan namin na Miss Poker. Hello guys. Ganina ra mo ninang. Ikaw may ganina ra kanini. Nami Biko! Nagpabiko ko kaloy. Uloy. Aw. Pag gumanong ka sa dito. Oh, no, papay. Ito. Apa sa dito na? Bapa kay mong Biko! Ito na lang may pika. Dili na lang sa akin. Suroy do na dito nagpakuan ng tubig ba? Nagpakuan sa Kasi tao din yung isa na tao. tumandi. Ang tao sa ubos. Gusto na ko dito unta ko sa bitas kay sayo ra ang pagkalong sa ubos. Ito man sa ruwing na ko kung sa sila nga pagkamot ako dito naman. Nakatay ng mo. Sila ng ruwing. Asa mo ka sa balik mo kabit? Dito lang mong karding. Lahi mangguruli niya. Sa tungan ko ano na. Kanag na kung sa inyo mga ikaw ka na. Pareho eh. Kung ano, hindi naman siya nakagi ano dapat kay mga unuan sa lupi nga di malubong ang ubos. Ay di na buli. Matamag-tamakan malata. Bulan-bulan eh magbabawal kung mga anak na lang. Kaya kung dito magkakapay kuan na. Dosen ba? Ano ba? O ganang. Kita ka ba mo sa kuan? Magpadira ba ng mga tao din na?
Ma'am, nagilig kayo ko. Wala magpandar-pandar. Murag na kwantos, boy, na agyan ni mong motor, no? Ano ko din mo? Kailangan tao na kadadlo. Nalumping, oy. Kailangan tao. Dapat Nalumping lagi. Kuwan na tayo ba? Mantok ba? Dakop naman gani, paritahan pa. Paritahan na niya ang magdura. Oh, kasi pinsin lang tang, bisa ka po may bulan sa wala kang bulan, mga doon kasi mana. Ano? Do kasi mana ra gyud. Bawal magginagawa yan bitaw. Tagaan kayo? Bahintingan law. Ay ginatagaan ay ka? Isa ka diyo? Isa ni Loy. Uy, di man daw na ko ni paigo. Tawon, tiyan, ako. Bay, Ako may ana. ay di bay, bubot mo di bay. Bayad sa ko. Pila to te? Kuan, 480. Sabi na kung kuwan na dahil kumingaw mo. Ma'am, maraon ako yung namigit sa labaw. Kasi kanong Litson nga. baboy. Ay, nagkapit mo. Unsa? Isa ba dahil si Nagtuwa pa siya ano eh. Oo, kaya wala kang mga kaistorya nga. Hindi may ako yung kahapon dito. Ano mga madag ko? Kilamay. Kao na mo kahalangaw. Ato na si Papa ni muna kay para mga umba. Iya, po na iba, ala sila sa wala. Piko ba ka daw? Pwede yung ko siya nga pa, pagkaon na dapat, sa mama, di ba? Dugay kinamot, mga alas 2. Ala, Kasi na lang. Wala si isip ko magdala na ron. Nang amin nakit, nang nakit, nang yung yun. Uy, ayun na kung dapat sa Sabi ko man eh. Ito lang korta. Hindi, ako po ang gulo. Alam mo sa mga kanya trabaho. Kaon doon, ang mga trabaho na ay ikatrabaho. Kaunta guys. Pwede. Kaunta guys, biko. Ito na mo din. ma, dali mo magkaon mo, ma? Saan yun? 500 ba? Dali na ko magkaon, eh? Pagkaon na lang din boy kay ang kanon dito pagkaon sila ni nagtrabaho basta nakulala ko. Ako mo na balit ani sel. Dito ko. Hindi mas. Dali ka na ang ano. Say lamit. Ako lang nito. Dahil dagang picture dito sa abis ba? Ako lang nito. Baboy. Huwag mo pagpalit. Sa abis ko magpalit sa sunod. Ano na ako sa video? Dako lang baboy mo na nga. Huwag mo palit. Dako. Ako bali kay di ba wala diha ko ano nuno mo balibol sa alegria. Alegria man sila nga dito. Ikaw na dali. Ay kuhan. Uy, dako sa dito. Init. Ito pa. Kaya maano ang gina. Ano yung baboy? Kaman eh. Ito ka ng pulis. Ito ka siya nga yung reklamo. Pasangilan si Apple Valentin. Wala pa ka wala sing Valentin at taon siya dito. Patay yung sing Valentin ng muagi ron. Dili, paminap na ko siya, ma, eh. Paminap na ko siya. Kaya kuya mo ganyan, so, palayo din ako. Ikaw, Nida? Ay, anahan ka? Ikaw, paksin. Ay, nagsabahab. Yan na. Oo, di ay. Si siya, dito. Hindi lang kayo sa ba? Siya, di ay. Yeah, chairman na siya. May pagkaon na. At meron na yun, mga sa, mga ito siya yun. Sherman dito siya. Ang kulungan niya, man. Wala, hindi siyang kulungan niya. Bili! Yung Valentin nga, nguyap na ko yun, maulo ako. Ano yun? Aray? Nato siya kadlaw. Manita yun sir. Sir, palagas ko niyon ba? Nya, kita bro. Yun, good. Yun, good na niyo, nguyap na siya yun. Dati, manguya to si Valentin Hotel. Ha? Bisa nga, Valentin? Maria Joseph. Wag, akpak mo kami. Palagas siya niyo, ni Juan, diri. Kasi ko yung isa. Minsan pa din ibrahiran. Ang Valentin. Kung sa yan, di pa sa vlog niya. Nguyap na siya niyo. Pag-surrender sa pulis, pati ma. Bungol. Ayaw, mabilis kami kasi nung yun. Bungol yun. Bubur si Valentin. Pagpapaganin na nga. Hoy! Itong lang kita ko.
Doon ba ni si Lolo ni mo gabi? Doang, dami kuya, mahatok mga para isa eh. Madlok man ka. Lo ka mo yun, lulo na mo to niyo. May paghinday mo kuya dire. Dami kuya gani. Ulo ba ni ba? Ha, kay tao kauban ni mong Lolo dire. Sumbak ko ba? Sumbak ko ba? Ha? Oh. Manawag ba kung Lolo ni mo dire kung nakay naghika mo dire? Oo, nabi ba yun, waitiin. Sige ha. Sabot na ta ha. Kumali siya diyan ang ikot. Hindi ka tulog ba? Sige ka, kalis ka ba? Kaya lawat mo. No, hindi. Eh, basta lagi. Bayo, bala ka lang, galit sa ko, ako sa eskwela. Asa mo ka mag-college day? Ay, kalit ka mag-gabi. Emission day ka mag-college. Sa day ko ako day. From engineering. Nasa na siya. Emission na engineering. Na. Nagani pero di na pwede. Ano man? Eh wala, ibail mo ko dito ko. Close na, maklose na gani. Ayaw. Ay, doon na kalit si Tilma. Gani. Naaman sa ano? Basta. Naaman sa Notre pero 40,000. Bakit? Sige mo kita, ang papa. Hindi mo na. Ano lang mo? Ikaw na ni papa sa SSS. Ito, sala. Maglo ay kuan man na kanang 40,000 ang kuan. Sila daw nga na monthly na lang po ang ban. Ano ba? Hindi ko na oy. Kaya mo mo lang. Kaya sa mga babae siya. Kasi naman babae siya. Ano si Bigoy? Ito may talent doon nga na babae. Kung tiksan na taon na siya. Kung doon sa mga na istorya na doon. Wala man nilang. Siya man lang. Sinusak kayo nilang. Yung ano yung mga kuhan ha. Isog kayo na. Babae, ang tanong mo pa? Ano ngayon, yung malintin mo? Ha? Ngayon, yung malintin mo. Pumunta na lang, kung dito mo. Kaya na. Kaya na, magana. Mag-usap, no? Para. Mag-itry mo siya. Itry mo sila. Sila po. Yun! Ngek! Isa ka nung motor ko niya, ba na motor ba? Ay, ganun pa sa pulis kasi ba? Ano yung balay doon? Asa na yung sasyo? Nakita na ito, di? Da? Oh, nagso. Ano? Magkain mo pa doon, ano? Kuya ko, tingnan kuya. Naman, mangihaw ng bangon. Ay, manok. Balaw yun, was mukhaon naman ko. Anak mo sa kantin. Ay lang magpakita kay di gina maihaw na yung manok pakiton ko ninyo. Dagan na kay manok nang hatag sa kong pagabukid ba na puro na pagabukid. Ano daw? Wala siya itong hatag manok. Okay? Ay, siguro. Namun sa dati rin sa nagriya. Kami. Sige, dito. Balipon gapon. Yan, tito ba niya? Kaya nila, sa kay JJ. Bayo, volleyball. Kuya kayo na. Nabawal. Na mga player ng pag Marvel. Kasugan. Wala, ginaisi-isi na ginagilang kong virus. Yun yun ang lagi ng lagi ah. Ano tayo lang kamuda? Ngala ba ko? Paano? Okay, man yung kapitid. Kaya nga ang virus na Ako dili. ba yun? Kadilit ko ani kay. Punta ba na itong bisita na Dili- ano? Tako na sa diya ba? Sa plane. Punta na ako. Magkano na na. Magkano ulo? Yan, yan, yung kay. Oras kaya dito niya. Ang kila niya. Ang ito ma. Ang kilay ba? Blamin ka na. Nandun sa kalawasang dun dun. Mabam, tako, mama ay sugot. Kuya ni mo. Doktor ko to, ha? Muli pa siya gabi. Balik niya na. Si Janjan. No, man na ba si Janjan? Buti na. Kaya may biscuit ulan daw. Kalang mahingaw pa man nila palinda. Ano tayo? Kaya sa tambay. Si Glaglag. Si Asa. Binig ko ni Gigi. Di mo ni. Anabil. May kwarta. Kita din niya ang kalisod. Yan, yan. Doon sa, masang kalapin, ang sigar may kambay sa balay. Oh, good. Di magpupod siya. Katong i-surprise nila na siya si Anato ke. Oo, kahilak po sila. Wala niya to. Wala ko ato sa Surprise pusa. ba? Hindi. Wala kang ito maganod. Hindi ko sa rubong sa
Si Georgie, nagkabunin ni Tito sa certain kangkong. Isa ang hata, nabulan. Sisipin. Namay, ano ba? Balok ko lang. Balok ko lang. Surprise. Wala ka. Nililikan mo. Hindi siya dito pa. Nililikan mo. Surprise! Marvin, okay sa ako? Ilan may bayad, anak? Ano may bayad? 40. Mga ganun ko mga 20. Dala man dito sa baboy. Nakit kayo sila dala. Yung baboy, balon, cake, palabok na tuwan, 2 ka cake, pero mga chicken joy. Ano nga na, Dusnigo? Chicken joy, o Sisitin to, te. pansit. Kilos pa lang. Chicken. Kahit kasi yan na itong Lain lalay of na. now? Ito? Lain of now. Ano, ano, hindi nga. Hindi lang kuha ni mo. Ha? Biboy ang umat sa imo niya gabi. Si Pangayo na ayo. Lulu kay mga rock mo na siya. Dugo na. Na, dira si Missy Kissy kami, mga Anak kay Susi? Dapat na kay Susi Kicks dahil. ko. Ano kay ano nga. Sabi ko anak ko na hindi mo maghiga. Ano mga susi? Tidak, may bubuya. Langga pa kang lula ni mo ha kay. Ikaw ra may ginakuan magtuhag-tuhan. Enggak? Senior niya. Oh. Ikaw daw iyasang kapo. Nang ginabundunan ni mo si Lulor ha? Ano, di boy? Oh, may ulitin. Yan, di deres mission tayo na sa dire. Kissy? Ito, Kissy, joke. Isuko man ako. Nga ato-ato balay. Dahil ba si Papa oy? Isa kong sipon ni Papa na ay. Ganun na kung sino. Tuyok ka rin panawa. Ako na. Ha? Mayor. May patang Yan yan, te. Ano sa dire? Mo mo tingog. Ako ba sila katulog si? Hindi ko gawin mo tingog. Diyan sa Kissy. Kaya kung iring ba ito na ng puta? Hindi kayo. Ah, Kissy pa ino. Bukos ka dito ba? Dito na. Dito sa kwarto. Dito. Nanayapon ko. Na kareng TV. So, Ano, di ay. tuk-tuk hinay kayo. Sige dito na. Udas pagdaw sa. Pero wala na. Natulog lang niya. Ay, kung sa diner, makikiltingwa nga ka. Mura bukag mga tukog. Adlaw, magabihin na ron. Hindi sa mong may oy, sarado na. Iwan ka, Jit. Nag-text na, nag-message na sa mga iya dalawang yun. Wala ka pag nawag eh. Dito, dalawang lang daya. Ma, i-charge ito mo ko ni Lolo niya. Si Balay no, dapat Ako, ko ihalin si bato. Balay no. Mangga mo. Ha? Dapat ko ihalin si Balay. Ma'am, part ko sa dari tag kilo. Dito, baligyan niya, pag-explica siya, tag 5. Inyong ko yun. Oo, baka wala kinasa nga na. Sige, sasi. Mangga. Gani, karunya pa. Kapon na daw. Balik daw. Maging na na, dahil ka na lang. Magiging ka na lang. Wala ang manggang lolo ni mo. Sara naman! Wala Dapat na? naman, umay basketball. Wala na yung balibol. Volleyball. Kadang kadang yun naman para dito. Balik siya ni ito niya, balik si Pinta. Kadang na siya dala mga sa Pinta. Oh, Siya, logi kung naway kayo, balik pagsuka, si Lucy, asin. Buang, buka. Namalit ka po daw, kagbuha ka ng buwan ng balik. Asin. Kaya Pinta, wala eh. Adyan dyan, maligay, adyan dyan. Maligay mangga itong wapit ka itong Pinta. Bawa ko sa kanan na. Bensin ko biar kilo diri hari niyo yung 15 kilo. Wala din 15 to 30. ako naman po dito, wala yung korte. Ay ano to yung mga ba? Nagapanood lang sila pag kaibigan, ano man, Facebook. Magtulad dito, Marit. Dapat magpalit ang mga talong, wala na. Basta naman to. Wala na kat. Baka ko na ilamay rin ako, mahinog na na. Karoon ba? Taka ninyo. Nahapon ka, mahuli na nang nila. Ni tayo yung sa masaka una ko ay yung Parang ninyo. wala ko nang ganito. Nagmumukha, hinaw dito. Kaya nagtagap ng hinaw dito. Darbaho na to Junyo ko lang to uyab. Hindi mo na ako nagdala ang bakit. Da ulit dabaw yung uyab. Ya, ila. Ano kinudra nila ko nila ano ba? Diba? Ha? Hilak na rin. Ila, boleh baik. Dun pa, kadoon na ng Davao. Nako nga. Patambayan na ba? Wala na trabaho buti punto. Wala na yung kuwan to nang ano, wala na yung mahan ba? Yan na na. Wala po. Wala na yung para babuhay. Oh!
Mas pa kong trabaho din. Yung taon. Madamay ka ba? Hindi ka nung talaguras doon. Wala, gutom eh. Kasi naglantaw sa oras. Naglantaw si trabaho ng makman. Saan secure yun? Kasi Sige nga. naglantaw sa oras. Tapulan na pinasala. Nakajujo pa. Lampas sa gila. Sibat na ng sarap pala. Hindi, ikaw naman. Trabaho papa. Yun ang gusto na yan. Sige yan, tuko. Aglaw ko bigas na. Pagayang bilibang. Dito. Naging ikaw nga mausap na dito. Mamuran. Tagoy-tagoy. Kata-kata. Kinsa ba? Papa. Niya. Hindi ko na gusto na. Kumay. Kumayan. Di ba to? Ay, mo pa. May tawag ito, naglantaw sa oras. Isa liwat dito pa. Isa liwat wala ko naman pa. Hindi mo pa pala, bayo, magbungay. Kasi medyo magbubuan, kasi magbubuan dahil ako sa langit. Layo na ningin sa. Bayo, pag mahapon ng naglawa, uy, Nakay mag-unit ko ng dingay, manang-tingting. Gasa, gasa. Oo, Gasa. Ay, naman muna, niya ka na nito. Dalawang ako na lang ko. Ay, ako nito, nagkagulos, mas init. Mama, di ba tayo mao? Baka na uman, boy. Masira ko ba, rin. Kaprado po rin. Sama, kabisi ba ni mo? Naguol ko kay sila ng Valentin. Ug ako nga napabiyaan ako. Nga na nga di ka naman sila amaw. Wala di pa kaon sa tagiya? Wala gipakaon gani niya. Alauna na. Isa di tagiya nila. Tawag na po yung kami kami lang tulo. Oo, ikaw rin. Tagiya din kami ng kaon. Ako agad yung gatuan ganina bago mi nagato sa kuan, sa pili, aw biko. Anak ko paniod to na mo kay alas 12 ang pag-arina ko ba? Sa iyo pa man. Nawang batasan. Mao pa di kaon. Karam, hatun karam mo di uli. Ya, ang pas mo iya. Busog ba eh? Kung ako'y trabahante, mauli ko, biyaan ako siya. Bahala ka, pag ikaw kain. Busog pa man. Kasi busog pa ate. Okay, di bali na nga. Dahil may na magtrabaho nga busog. Dapat kaon mo ito. Kaya tao sa dali. Ang tao ng God, pagkuhan sa inyo ha, basta taungunin mo pagkaon, pero hindi mo pagkaon, tagam-tagaman ka. Yung papa na Istorya pa ka, kadalo ko lang ito niya. Naon pa ka. Ano na to? Ang Kaya ang tao rin. Ay, na lang sa. Pwede ko na sudan, sa sudan ni mo Ay, dire. bayad siya. Huwag ka naman parang sinapao. Masarap ang kabisi. Oh, wala siya nakuhaan eh. Wala kong balik ito. Patot yung pagkaon ka. Tabunan sa dihaw. Ikaw lang Japon eh. Ako lang Japon mahog, lang Japon tae. Kung Japon yung mong subuon. Mukha ko may nagluto. Gani, ang ka naman, ako rin hapon. Ang mukha ko, manok, mo muloto, muhikihaw. Kita na to ba be? Di kay, puro lang ate. Kanyo lang kay kita yung Kasi, asa ka malaba? Hindi mo na mawala tubig. Ay, asa yung malaban? Tonski. Paway na na to. Pili na kanina pa na imong cellphone, no? Kailangan mag 3 hours, te.